Banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Digdi sa DCGB. Sige po, marahay na Martes na kaagahon. Tamang-tama na sana ang init, tamang-tama ang lipot. Sa tuyang kaaldawo na paguna ko may nakalaog na kurarat sa sasakuyang kuan. Ining bado. Ito pala, nagtutuklap so cutics ko. May cutics pa. Nagtuturog pa ako diyon. Tigcutikan ako. Siguro sa sobrang kaugmahan, pigcutikan ako yan. Pero nagturuklap. Dahil ko na itaram kunsi. Basta. Pagkatapos, nagturog ako. Sa Marison. Ana. Sa Marison. Si News Manager Mardila, nakatutok! Hola, kon si Boss Ato Lim. Didiscover yung garag nindo ko. Nagkakaturog ako, NMR Papamar. Perti baya, medyo pagal-pagal. Pag mata ko, kaya magayon lang niya ako sa sakuyang mga muroon niyo. Yeah. Kundi naglaba ako, minatuklap pala niya. Ganyan, niya ko may naragas-ras digdi sa may, kuwang ko, sa may liog. So pala, nagtuklap so cutics. Bantang nagkakaturog ako, cutican ako, siguro, mogmahon na John. Raidal na sabi sa indaga, boss. Binarespitar na naman kami ni sa lambang miyembro kan familia. Kasabay dyan na sa muyang pagpagiromdom na sa paghampang niya to kay ning kaaldawon. Mahal na Diyos dapat perming enot sa gabos. Maray na agad yan kay Sir Nong, sa Nong's Meat Shop, buda dyan sa Dampa ni Nong. Sir Nong, anong maray na pangudtuhan tabi dyan sa Dampa ni Nong? O dyan sana sa may intersection kang alternate buda Tahaw Road, haranihon dyan tabi. Sa may traffic light dyan sa crossing kang alternate buda Tahaw Road. Maray na aga Sir Nong tabi. Happy birthday po sa mga nagsiselebrar kang kumpleanyo. Sagkod na naman kitang alas 10:30, tingog kan Banwaan. Nag-imbitar mag-iriba-iba kita sa paagikan mga informasyones po na pinagtutukar kan sa indong lingkod, pati naman pagbutwa kan mga report dyan sa luwas. Katuwang ko dyan sa 1st District si Pading Jomar, 2nd District si Kumpareng Al na Armario, 3rd District si Pading Jim na nasalita, and siyempre si Ans Dagalero, buda si Luwens Barcena. Sa Manibela si Henry Deboy Mata. Technical control, the man from Poland, Dion Napolis. Newsroom, sa padagos pong pagsubaybay kan mga istorya, the man with an eagle eye, pagabot po sa mga baretang may sustansya, asin may efekto sa satuyang pagbuhay-buhay bilang individual, asin bilang sosyudad i nasyon. News Manager Mardela is the name. NMR Production ng Samuya Punganghel, si Angel Mustasa. Sa IT, si Indapuan Inkargado sa Samuyang Broadcast Worldwide, Netwide. High definition po yan, digital.
full digital broadcast, high definition, worldwide sa DZGB News Online, buda sa YouTube, si Arven, buda si Richard. Kumampuan sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good morning, Sir Ato Lim. Diyan po sa Petron Top Gas, gasoline station. Ay naagatabi sa indo, Sir Ato Lim. Katuya yan na mga suki na paraan tabay, diyan sa indo. Sa Daraga, Petron Gas, Top Gas, gasoline station tabi. Buda dyan sa Petron Gasul, Petron Top Gas, gasoline station. Maray na aga tabi sa indo gabos. Diyan buda sa Uipalan kay Sir Popoy na Balmes sa JRB Calibration Center and Battery Shop, sa Lapu-Lapu. Mga taga Lapu-Lapu, sentrong-sentro kan Legazpi yan, marhay na aldaw. Kay Pading June Pitero. Pading June, good morning. Buda sa mga taga Orosite, diyan sa sentro kan Legazpi. One time napasyar kita diyan sa may Padang, may nasa batang kita diyon, mga naka DCGB t-shirt. So igo pa na utabag ito si 61 so puti na may 61 years old. Last year napigtauta baga naramdaman mo ito diyon. Yan. Salamat din marhay tabi nasa batan ta. Ay taman ito pig instruction na basta nasa batan ta. Mga naka t-shirt maduruman sa Legazpi sa sentro. Yan mga taga Padang, maray na aga tabi sa indo. Sige. Igo kita nin kunta na nagbabalo kita na makahuron si Dr. Ana Linda Billen yun. So saro sa nagakapira iyan na espesyalista na doktor na sa indang trabaho iyan na so maghampang bagakan mga nakakatakot na helang na virus, bacteria, arog kaining pandemic, mga infectious disease specialists. Kung dai pa kita nakakakomunikar dai pa nakakakita nin assurance busy ang mga yan eh. In fact, digdi sa Bicol, nagkapira sa Nasinda, may clinic man yan si Dr. Analinda Billen dyan sa Ibalong Medical Center. Good morning palang tabi dyan kay Dr. Ophel and Doc Julie C. So mag-agum, dyan sa Ibalong Medical Center. Marhay na aga tabi sa indo. Dyan man ang clinic ni Dr. Analinda Billen, infectious disease specialist. Consultant nga ni siya kan gobyerno insofar as Bicol region is concerned sa laban niya to sa COVID. Yan. Siya ang kainot-inoting tinusukan dyan baga kan Sinovac digdi sa Bicol region. Si Doc Ana Linda Billen. Ngunyan, pigapot niya to, although igo kita nin mga, gusto tang ihapot ko tanin I should say, although igo kitang mga nabasa na, kasubago pa lang nabasa ko, dahil ko lang na-save so link, may mga promising informations na kita na nakukuha, maray-ray na istorya, manunungod digdi sa Omicron variant kan COVID-19. Taduman baga ini nagpuon sa South Africa, June. Ngunyan, igwa na sa Estados Unidos de America, buda iba pang mga nasyones. With God's mercy, sana daiman digdi sa Pilipinas. Ngunyan, di igwa na bagang mga manlain-lain na klase ang COVID, ang pinaka-latest na parang nag-mutate o parang panibagong anyo na ang mother na virus is yung COVID-19, iyon na ining Omicron. Okay. Dinagsarado na baga sa ibang mga nasyones, including the Philippines, kan mga puerto, pantalan, aeropuerto, na day na makalaog sa mga personas na hali duman sa lugar na nagbutwa na naman so panibagong anyo kan COVID ining Omicron. Ngunyan,
An nabasa niya kasubago just a minute ago nalingawan ko lang dahil lang ta patapos sa tuyang o kaya mapuuna sa oras. Iguananin promising report coming from ining South Africa na ining Omicron yun very mild man sana. Na ang sabi nga ni duman sa initial na pagbabasa niya to, medyo maluya parang maluya man so kumbaga sa voters turnout John. Dahil man masyadong minabungkaras as of now tabi. Iyan ang nabasa tang informasyon duman sa mga sources na nababasa ta dyan sa news feed na credible po. Bakung sukun sisay-sisay sa natabi. Di kung araw kaan, salamat sa mahal na Diyos ta bako masyado ining kumbaga na maringgis kung talagang iyo man nagadan. We just wait for the announcement kang World Health Organization, although not na baga ini na pinag-tag as variant of concern. Okay, now, ngunyan, ang siste tabaga, napipreoccupy ang sa tuyang mga isip na ang panglaban primero digdi is saraduhan ang sa tuyang teritoryo. Sa paagikan na dahil na pagpalaukan mga pasaheros na mapasiring digdi sa Pilipinas, either so mga dayuhan, mga turistas, and everything else, pati nagayod so mga OFWs, returning OFWs, tanganing day makalaog sa to, so variant, kumbaga sa baha yun, bugtakan mo ning sira, ning halangkaw, makusog na, masarig na lanob, tanganing day makalaog sa tubig baha. Iyan ang perception na pigpapara feed sa satuya. Tanganing day makalaog ngayon so Omicron virus variant and ano pa man na klaseng variant. Now, gusto ta ko tang ihapot sa mga doktor kung may posibilidad yun na ini baga mutation, tiga sabing mutation. Kung may posibilidad sana dae na sudating yaon digdi sa to na klase nin virus in itself, maski dainin hali sa ibang nasyon, may posibilidad na magkaigwanin mutation. Iyon, or ano ba talaga, kaipuhan ba talagang igwanin makalaog hali sa ibang nasyon na Omicron variant, tanganing maglakop ang digdi, or sa saro pang senaryo, igwang posibilidad na so dating mga yaon digding virus duman mismo mapuon so panibagong variant ining Omicron. Iyan ang sa tuyang pinag-iisip kumbaga is it sufficient na masaraduhan ta ang border ta ang sa tuyang nasyon or baad nalilingawan ta na so dating yaon digdi na klase nin variant o klase nin COVID-19 duman mismo magpuon so pagbutwa kan Omicron. Bako na itong so kaipuhan talagang igwanin hali sa ibang nasyon tanganing maka-introducer ang digdi sa tuya. Yan. Ihapot tatakon arog kaya ng sitwasyon halimbawa na so existido digdi na klase nin Delta o nin virus, duman man giraray magpuon so pag-mutate without the need of introduction coming from outside the Philippines, dipisil yan John bako. Dipisil yan. Tayaon sa naman palang digdi. Halimbawa lang hypothetical lang po yan. God forbid, tabi. Kumbaga, ang ang parang strategy is, day makalaog so hali sa ibang lugar. What if kung digdi palan, maski daing makalaog, posibleng umugbo ning panibagong anyo ang ang existidong variant digdi sa tuya ning COVID. Bako, nya. Kumbaga, an sa tuyang depensa, sarado ang teritoryo ta, tanganing daing makalaog so kulor na ito, baka nababypass niya to na tibaad may posibilidad na within our own territory, so virus na yan, mag-mutate man. Bako, yan po ang ito-toss up niya itong kahaputan sa medical society
kung mapopwedean, sana dai po, kontakta si Dr. Annalida Villanatabe, na kuan na bagay na yan. Pio, pwede tabi iapot mo kay doktora na ano dapat ang pibuhon ko na anong pibuhon? Ano dapat na ang pibuhon ko na binakunahan Sinovac kampit sa 1 December. Ano po ang gustong sabihon mo? Ining nag-text sa tuya. Kung binagbakunahan kaning Sinovac tabi kan pet sa 1 kan December, relax ka lang. Wala naman problema. Day ka maning kuan, day ka para dit relax ka lang. Ako Sinovac, si Jun Sinovac. Kadaklan digdi sa mo Sinovac, si Mayor Noel Sinovac, si Congressman Joey Sinovac. Day magparaha dit tabi ano po. Yan. Okay lang yan, day magpara kuam, day magpara sibot. So yan po tabi ha. Sana sufficient na ining pagsarado sa nakan sa tuyang teritoryo? Or tiba ining yaon digdi sa tuyang existidong virus na ini na COVID, pwedeng in itself magpuon man ng Omicron. Yan. Igwa kong nakahurog ka ito, maski sa kuyang ama, suda mo mutang ka itong ama Jun, si Papa Jo. Naka-oras kami kambuhay pa ito. Ngaya, Pio, iningan trangkaso. So, trangkaso buda sipon. Gulpi nga yung klase iyan. Gulpi nga yung klase iyan na sipon. Kaya bagad yun, sige sa nang siripunan. Pero once ngayon na inagihang ka na kan sarong klaseng sipon, immune ka na ka ito. Masusunod mo ngayon ma-experience kung sipunong ka, ibang klase naman ngayon na sipon. Garo na baga COVID yun, ade. COVID, ayan. So, manlain-lain nga iyan, virus, yan, tabi. So, iyo po ang sa tuyang gustong ihapot kunta na kailangan ma-schedule kita kay Dr. Annalida Villan na maklarar iyan. What if kung engrossed sa nakita, preoccupied sa nakita, and kampante sa nakita na, sarado na sa tuyang mga airport dahil na makakalaog suhali duman sa nasyon na may Omicron variant. What if kung sudigding existidong virus, duman magpuon mismo sa tuya without the need of introduction of Omicron variant coming from outside of the Philippines, paano na tayo niyan? Sana dahil po tabi maging araw ka na. Sige po, sa kuyang telepono numero, duman sa mga gusto man na magpaabot kan sa indang informasyones, 0961-759-0888. Smart yan. Sa Globe, 0926-0156020. Sabi ano gusto nila magpakonsuelo kita? Panggatos na load, pang Christmas lama. Sige daw. Text daw tabi ka. Kung makakuha kita ng approval na mga 10 texter, sige, pakonsuelo. Gusto mo yung pakonsuelo? Mapakonsuelo kita. Pero pag day po kita makakuha ng 10 texter na may na-signify na, sige, magpakonsuelo ka. Day kita mapakonsuelo mo niya. Na 100 peso load lang ini. Kung mo yan indo, habo. Yan. Pag nakakuha kitang 10 na magtugot, sige, pakonsuelo kita. Pero pag day, sorry na lang, latayin load. May nagapod. Ano pa ito? Taga sa Indo ini. May nagapod kita. Yan. Hello, good morning, tabi. Papaping Larry Rodriguez ang taga. Come again? Larry Rodriguez, Si Sir Larry kan tagas. Mabuhay tabi kamo, Sir Larry. Advance Merry Christmas sa Indo. Ingat tabi, Sir Larry. Kumusta ka mo dyan? Hindi pa kasi nakatutok si mo. Salamat din maray. Sige, salamat din maray, Sir Larry. Ingat sa naha, tabi. Keep safe. Yan. Good morning sa familia Rodriguez dyan sa Tagas, Daraga. Sige na, tabi. Makasampolo kitang text na, sige po, magpakonselo ka. Mapakonselo kita taon-taon. Ano, tabi, ha? Pero ang pakonselo ta, mapartisipar ka mo. Yan o. Saro, 2, 3, 4. 4 na nag-text. 5. Yan. Maray na agad yan sa familia Lonceras. Diyan sa Daraga. 29, 23. Sige po, magpakonsuelo ka.
Oy, si Sir Renen na de los Reyes, dyan po sa Batu MPS, Catanduanes, ano? Sabi ni Sir Renen de los Reyes, happy birthday kay Miss Margot Perdigon de los Reyes, kan San Juan, Santo Domingo Albay. Oy, happy birthday tabi sa imo. No. Miss Margot Perdigon de los Reyes, kan San Juan, Santo Domingo Albay. Happy birthday po sa imo. Sabi ni Sir Renen de los Reyes, good morning tabi kay Mr. Ray Consuelo. Maray na agad tabi kay Mr. Ray Consuelo. Yan ha. Eto, pito ang nag-text sa tuya, kulang paning diit pag makasampulo. Sampulo lamang. Mago kita taod-taoda. Sige, eto po muna. Botobot kan Palasyo Malacanang. Sinyala dapat itamaan mga relos. Medyo rolawig po ang parada. Haday magali. Makasampulo kita o mahigit na text na tugot na pakonsuelo kita. Mapakonsuelo kita taod-taod. Oras Pilipinas, 9:26. An oras hatod sa Indokang Milo. Ituloy ang pagiging champion. Milo. Everyday. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Ang mga bakuna laban sa mga vaccine-preventable diseases? Deserve mo yan! Kaya ang mga bakunang ipinamimigay namin ay subok na, ligtas, epektibo, at libre para sa lahat. Siguruhing todo ang proteksyon ng iyong pamilya at komunidad. Pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng... Talo ka mapapaswitch sa Nescafe Creamy White? Hulita, mas bago asin mas maray ini kaysa sa dati. Aroma pasta na, masiramo na. Hulita, pigdagdagan in 100% puro asin natural. Nescafe Coffee. Asin may creaminess pa kan Nestle Milk. Tamang-tama ang blend kan kape asin gatas. Kaya namit na namit. Asin naghahaloy, ang saram. Hoy! Mapapaswitch na yan sa new and improved Nescafe Creamy White. The first university in Bicol, ang University of Nueva Cáceres, ay tatanggap na ng enrollees sa December 15, 2021 para sa second semester ng school year 2021-2022. Registration is ongoing. Employable courses are offered in our 7 colleges: engineering and architecture, business and accountancy, education, arts and sciences, computer studies, nursing, and criminal justice education. For career advancement, pwede kang mag-enroll sa School of Law at School of Graduate Studies. Experience quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Register now and enroll soon. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kaysa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Importante na matibay ang resistensya ng ating mga anak. Pero alam niyo ba ang pundasyon ng matibay na resistensya? Ang matibay na katawan. Kaya ang bagong Bear Brand Fortified, may doble tibay. Tibay ng resistensya at tibay ng katawan nutrients. 100% vitamin C na, may dagdag 100% vitamin D pa. Kaya laging tandaan, matibay ang resistensya kapag matibay ang katawan. Yan ang doble tibay mula sa bagong Bear Brand Fortified.
Doble Tibay refers to Tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, zinc, and Tibay katawan nutrients with 100% vitamin D, calcium, protein with 3 balanced meals and exercise. Bear Brand Fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viracatan, Duanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola, buksan ang magic ng Pasko with Coke. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nang hihina. Magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pa baba ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian, Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin.
Dahil ang right med para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Ang sarap ng pagkain ko ngayon! Gulay sa lugaw! At sabi mo, Nay, mabuti ito para sa akin. Iba't ibang pagkain nga ang hinahanda mo para sa akin. Pakukuluan mo muna, tapos dudurugin. At ihahalo sa malapot na lugaw. Nay, bukas po, gulay ulit ha? Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitasync. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ang Yangmat Native Lechon, minapaabot ning maugmang kapaskuhan asin magayagayang bagong taon. Laom kan sa muyang manihamiento na dai mawaraan pagkamuot sa laog kan pamilya asin ang pagsarig sa mahal na Diyos sa taho kan pandemyang COVID-19. Halit sa Yangmat Native Lechon, maugmang Pasko asin pano ning paglaom sa pagsabat niyato ning bagong taon. Available ang whole chicken, lechon belly, lechon manok, grilled liempo, unli wing, unli rice, unli milk tea. Bumisita sa Yangmat Lechon, Paulate Street, Ginubatan Albay, Rizal Street, Ginubatan Albay, Yangmat Lechon, Alternate Road, Legazpi City, asin soon to open sa Lapu-Lapu Street, Legazpi City. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ngayong Pasko, choose family, friendship, and love. So choose what's true, choose GSM Blue. Drink responsibly. Hi, ako po si Luis Gutierrez, General Manager ng Alro Construction and Development Corporation. Kung igwa na po kitang namamatian na simptomas kan COVID-19, di na po muna kita maglaog sa trabaho, asin tulos magpakonsulta. Proteksyon na po ito sa mga kapwa natin manggagawa at sa mga negosyong tumutulong para muling tumakbo ang ating ekonomiya. Basta't sama-sama, kaya nating supuin ang COVID-19. A public health safety reminder of Alro Corporate Social Responsibility Unit. Alro, building a resilient future. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Ang mga bakuna laban sa mga vaccine-preventable diseases? Deserve mo yan! Kaya ang mga bakunang ipinamimigay namin ay subok na, ligtas, epektibo, at libre para sa lahat. Siguruhing todo ang proteksyon ng iyong pamilya at komunidad. Pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng... Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasha, no. Yasha, no more. Ang
ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Todo Pito. 7 healthy habits na go. Don't smoke. Lessen alcohol. Say no to drugs. Ang pag-abuso sa alak, yosi at droga ay di lang delikado sa kalusugan ng gumagamit. Nakakaapekto rin ito sa kalusugan at kaligtasan ng iba. Ang problemang ito ay laganap sa Pilipinas at sa buong mundo. Kaya alagaan natin ang kapakanan ng bawat Pilipino para supuin ang adiksyon sa alak, yosi at droga. Gawin ang mga sumusunod. Tigilan at huwag simulan ang paninigarilyo. Lahat ng uri nito ay nakakasama sa kalusugan. Ang paninigarilyo ay sanhi ng mga sakit sa puso at baga. Kahit hindi ka alcoholic, drink moderately. Huwag lumagpas sa 4 na baso ng inuming nakakalasing anuman ang okasyon. Ang sobrang pag-inom ng alak ay masama para sa iyong kalusugan. Kilalanin ang adiksyon bilang isang problema sa kalusugan na maaaring matugunan sa medikal na pamamaraan. Pupunta sa mga drug rehabilitation facilities ng DOH o pamahalaang lokal kung ikaw o ang iyong kakilala ay nangangailangan ng tulong. Tara na! Suportahan ang ating kapwa na magtagumpay laban sa adiksyon. Don't smoke. Lessen alcohol. Say no to drugs. Tawagan ang Substance Abuse Helpline o Quitline sa mga numbers na ito. Substance Abuse Helpline 1550, Quitline 1558, toll free 165-364, Metro Manila 0921-203-9534 for Smart, 0977-627-7539 for Globe. Sarong Pagirumdom, halit sa DOH, CHD Bicol. Yes! It's Christmas time! Tingog Ganbanwaan! Pio Fernandez. Sige, makonsuelo ni mga parantabay. Naghagad kita yun ning 10 texter. Pinasubrahan man sa ro. 11 sana. 11 so text. Makonsuelo ni mga parantabay tano. Sir Tony Reyes. Maray na agad tabi isay na Sir Tony Reyes. Dahil may pakonsuelo, dahil nagpakonsuelo ka, may added cutics pa. Magpakonsuelo ka man ngunyan. Good morning, Sir Pio. Maray dagat tabi sa imo, Sir Tony Reyes. Yan o. 11 so nag-text talaga naman ano. Sabi digdi, Pio, ako itong nag-text na daig ko panatapos na-send ko na. Pero maray ta na simbag mo man na mag-relax. Paano kaya? Pig high blood ako, pakapabakunahe. Mala 5 days na nagtaas BP ko. Garo permi nag-iinit talinga ko. Sagkod ngunyan. Pero dai naman naglangkaw BP ko. Kaya sabi mo, relax. Kaya nag-relax ako. Salamat. Yan. Natanayo. Iyan po tabi paano. Basado sa pahayag kan mga doktor. Iya na paglangkaw kang blood pressure, pagkulog kan tinudukan, pagkulog kan lawas, mga natural iyan na epekto kan nabakunahan. Ngunyan, tibaad so pagpara high blood mo, so pagpara isip mo, makatakot, tinudukan, makatakot, na so injection in itself, buda so bakuna in itself, na ilinaog sa lawas mo, dahil manin maraot na epekto sa lawas mo. Tibaad so naka-trigger kang pagpara high blood mo. So pagparaha dit mo. Tapos iyo pig-connectar mo naman duman sa pagpa-injection sa imo. Oh, malangon yan dahil na baga. Kaya relax sa natabi. Ano? Yan. Marita.
Dahil na naglangkaw sa blood pressure mo tabi ha. Maray na aga kay Sir Rodel Niño Franco. Puwerte ho naman ining dinarabong supang timpla baga ano. Garikulit ini ki baka gayod. Tapos binumbahan ki lada. May balaw. Isus Mario si Puyo na baga magbaranga-banga kami digdi naman Sir Rodel. Salamat din maray tabi Sir Rodel na Niño Franco. 15 minutos bago magabot ang alas 10 nin pagkaagat. Tingog kan banwaan maray naga kay Manong Nonong Cordova tabi. Good morning tabi sa imo Manong Nonong. Kumpadreng Al, maray na aga man. Go ahead na. Yes, maray na aga pa din na cancel. Kuta na payout ko niyan sa iba pa mga BHWs, sa BNS, saka reproductive health workers sa ibang LGU. Dahil may request man so mga alkalde pa rin kay Gobernador Alpances Bitsara na kung pwede dumana sana sa mga LGU, kung sa na LGU, direktang magkakaigwanin na payout para naman sa mga BHWs, BNS, saka reproductive health workers. Kung na suplano, beriyuan na digdi sa Albay Astrodome, alaga dahil nga sa request na ni kan mga alkalde na maging na-convenient man naman sa mga BHWs dahil na mag pamarasahe pa man pasirinig di sa Astrodome. Kaya makanya-kanya na sa nang schedule sa kada munisipyo kung sa indaman i-release na direkta sa indang benepisyo man na itatao kan gobyerno provinsyal sa pagiman ni Gobernador Bitsara inot ng giniubagay ni kan sarong simana digdi sa Legazpi sa Albay Astrodome sa mga taga Legazpi ugaring sana na sobra 500 man ang mga BHWs, BNS, saka reproductive health workers rugmaon ta at least naging natawan man sindan na advance na pamasko kan gobyerno provinsyal. Sa mga masunod ini may kanya-kanya na sa tabi pa ng schedule ang kada LGU base man sa request kan mga alkalde kay Gobernador Alpances Bitsara. Yaman yan mga nagdagpang follow-up digdi sa Albay District, Alarmario, DCGB. Thank you so much kumpadreng Al tabi sa dagdag na istorya. Yan, so mga BHW tabi dai magpara dit buda so sa mga BNS yan mumuro munisipyo na tabi so pagtaonin benepisyo man sa indo pag-recognize na nag-request sa mga alkalde. Tama po yan what's important is ito po na na-recognizir ang sakripisyo po kan mga barangay health workers. Ini mga members kan BERT BNS tabi kamuan talagang kainut-inuting minasangungo kan laban sa barangay bago mag-abot sa mga municipal or city health o provincial health kamuan masangungo kan mga suspected na COVID patients. Tabi ayan mga barangay health workers. Sabi ni Gobernador Al na it's time na ma-recognize sa indang effort for saving and protecting humanity. Tabi, Kaya dahil nagtunong ang gobernador na maski puro paano, sumabaro-baro man lamang, uni man po tabi bilang pagtauning rekonisimiento. Dahil na pagparabilangon kung piraso tinao, kung anos tinao, ang importante, anday nasusukol yun, so bulawos na buot, so irarom, so hali sa puso, that's immeasurable. Iyan ang mga tinaong kantidad, tinaong goods, kuan lang yan, kumbaga simbolismo lang yan, material symbolism. Pero so udok, so buot, so feeling na pag-recognize, ito an unquantifiable. Kaya o yan, pigtatao bilang ama kan probinsya, organisar ni Gobernador Bitsara, rekonisiron ang mga ini, tadakulaon ang parte kad mga health workers na yan sa barangay, for saving humanity and protecting us all the way. Ibaga yun sa totoo lang, bago makakaabot sa municipal health, city health, ang mga suspected na COVID, ang ma-responde bagang una sa mga barangay, o may nag-uli ngayon na hali duman sa kwan, ang pipa monitor baga sa mga barangay health workers, o ang mga barangay health workers, di PPE nga ni, naka-mask lang, naka-face shield lang, yun lang po tabi So, maski puro pa tabi,
dakulaon na bagay po yan na pagtauning rekonosimento kan sa tuyang gobyerno. Tabi yan. Sa mga barangay health workers. Sir Renen, good morning tabi. Nahirak nga ni ako sa mga BHW. Tainarapod na marites. Uyugon mo ang mga BHW ta, mga mahigpiton sa mga pagmonitor kan mga bados na mabados. May namati na COVID symptoms. BHW muna bago kay CAP, pasiring sa nurse, assign sa barangay, pasiring sa sa MHO. Tama ka dyan, Sir Renen. Bago makakaabot sa barangay, kapitan, BHW muna. Sinda na sa printira baga talaga. Bago maabot sa nurse, bago maabot sa MHO o sa CHO o sa PHO. Kaya tama ini na pag-reconnoisseur kang provincial governmental body through the efforts ni Governor Bichara na matawang kamuning rekonosimento. Yan. Sige po, siya nag-text, sige pa konselo kita. Unen style out, 100 peso load. Maapod ka mo tabi isa ko. Smart, tayo mabaga mga anli-anli niya dyan. 0961-759-0888. 0961-759-0888. Or sa Globe, 0926-0156-020. 0926-0156-020 sa Globe. Dalion man lang, tabi. Papa Jer, maray na aga tabi, Papa Jer. Miss na da tabi, si Bonjing ni Papa Jer. 0926-0156-020 sa Smart. Sa Globe, 0926-0156-020. Sa Smart, 0961-759-0888. Apod lang ka mo, dalion lang. May papagibo man lang na madalion. Halimbawa, nag-apod si John. Ni man sanan mechanics. Pag nagtaram akong Pasko, masimbag ka mo, paksiw. Yan. Mga 30 seconds yan o 15 seconds. Pag nagtaram akong paksiw, simbag ka mo, Pasko. Yan. Pag nagtaram akong Pasko, simbag ka mo, paksiw. So dahil sala, mga 15 seconds o 10 seconds, iyon ang gana. Tabi ayan tabi yan. Sistema ta, dali mo na. Taway dagapod na. Yan. Hello, maray naga tabi. Maray naga po. Opo, sisay tabi ini. Siyandi po. Sisay po? Siyandi. Siyandi kan? Ligaw po. Si Siyandi. Madam Siyandi kan Ligaw. Taga saan ka dyan sa Ligaw? Sa Tuburan po. Tuburan. Sige. Aram mo ng pasistema kung paano? Opo. Sige ha. Pagday kang sala, mga 10 seconds, igwa kang sang gatos pesos na load. Okay po. Ano ang number mong ini? Globe or Smart? Globe po. Sige ha. So dapat sudayng sala ha? Opo. Pag nagtaram akong Pasko, anong simbag mo? Paksiw. Pag nagtaram akong paksiw, anong simbag mo? Pasko. Pag nagtaram akong Pasko, anong simbag mo? Pasko. Trial pa sa data. Nina. Proper na ha. Sige ha. Ready ka na? Opo. Pasko. Paksiw. Paksiw. Pasko. Pasko. Paksiw. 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 Pasko. Paksiw. Pasko. Pasko. Paksiw. Paksiw. Pasko. Paksiw. Sala! Sala ka! Ala ka siyande. Dapat paksiw Pasko. Sala ka. Sige, matabi apod pa ka mo. So gusto magpakonselo dyan. Simple yun, masana. Dagdagan ta pa. Kung magsabi akong paksiw, Pasko. Yo, tabi ha. Yan. Ege, arapod na ka mo. Takonday. Ibarabad ko yung sanggatos dyan sa luwas. Angel na sana. Ang gatos pesos na nakyutikan na kakusubanggi. Turugo na ko. Nagmahon gayud yun. Apod na ka mo. Wala nagapod. Sayang ni. Ibarabad ko yung sanggatos na ini. Ada dipisilan dyan. Ay mga po na no. Ay pat pakonsilo ka pa ngay. Garahebo mong ito ang sanggatos. Ano? Yan. Sige. Sandali. Hello, maray naga tabi. Maray naga naman po. Sisay tabi ini. Maray naga naman po. Dito matabi ako ang gana. Taga saing katabi. Bita no po. Bita no? Opo. Ready ka na tabi?
Opo. Sige ha, dapat daing sala ha. Ready, ito na. Paksiw Pasko. Paksiw. Sala ka tulos. Sala tulos. Paksiw Pasko. Sala tulos bitan. Sige tabi. Madali masana. May nagapod pa. Hanggang kitang alas 10 ha. Hanggang kitang alas 10. Bago magbarita si Angel. Takon daing manggana, ibarabad ko ni sang gatos na ininama na. Sige. Hello, good morning. Hello, sir. Good morning po. Yes, taga sa Intabe. Biga po. Bigaa, mabuhay ang mga taga Bigaa. Ready ka na tabi? Okay. Ready ka na tabi sa Pakonsuelo? Ito. Sige. Dapat daing sala ha. Paksiw Pasko. Paksiw. Paksiw. Paksiw Pasko. Paksiw. Sala ka. Sala ka. Sarap magapod. Mag-alas 10. Tawalas niya. Tabi dali. Hello, good morning. Good morning, sir. Taga sa Intabe. Daraga po. Daraga, sain sa Daraga? Kiwalo. Kiwalo. Sige, ready ka na? Yes po. Paksiw Pasko. Paksiw. Pasko Paksiw. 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 Sala. Sala. Dahil nagagako suswaryo si mo. Makakala makitang saro, na manggana. Simple yun masana para do pa sa nga ito. Pasko Paksiw, Pasko. Pasko. Arog masana ka. Babalik ta dun lang nindo. Dahil ko pa nga ginibong tulo. Pasko. Paksiw. Di ba? Saro na sana, mabarita na si Angel. Konda, hindi. Sa aga naman, tabi. Ano gusto nindong idiritso? Sundok Christmas? Konda yung makakuha. Saro pa. Dagdagan tayo ni, ngunyan, 2 pa sana sa masunod tulohon taber. Hello, good morning. Hello po, good morning. Yes, taga sa Intabi, sir. Biga, sir. Sige, ready ka na. Ba't napirdi ka sa bago? Isa na ta Christmas mo. Sige na ha. Paksiw. Pasko. Pasko. Paksiw. Sala. Dapat Pasko Paksiw. Ayun na ito. Dahil nagana ko dyan. Saga naman tabi. Ipakonselo ta naman ini saga. Tama ba rin? Na si Angel ha? Igwa pansaro na mahirit pansaro. Saro. Ikon tayo ning saro. Ikon yan tayo ning saro. Sige. Hello 4008. Ako ulit, try again. Sige. Taga saan ka nga ni Giraray? Kiwalo po. Saan po? Kiwalo Daraga po. Sige. Pasko. Paksiw. Paksiw. Pasko. Sala na. Sala katabi manay. Naipang nakakakuha. Dahil nang una tama marita na si Angel. Dahil na muna ha. Taon-taon asagan naman po ang pakonselo ta. Sa aga naman ang pakonselo ta. Tama barita na si Angel. June, idiretso muna sa station break, news break. Bago na mga hanap buhay. Then balik kita sa programa. We will be right back. Radyo Balagon ka ito. DCJB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, 2 minutos bago mag-abot ang alas 10 nin pagkaaga.
Tanghali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Hinalikan Bureau of Correction na may foul play sa pagkagadaan kan dating pulis na si Jonel Nuesca, ang pinakahuring high-profile convict na nagadaan sa laog kan New Bilibid Prisons. Sinabi ni Bucor spokesman Gabriel Chaklag na sindana niniwala na si Nuesca nagadaan dahilan sa atake sa puso. Sa iyang sinabi na sa mga nagapot kung may foul play, nagluwas sa indang investigasyon na natural cause ang kausa kan pagkagadaan ni Nuesca. Sinda naglalaom na ang autopsy result may papaluwas ngunya na semana kan National Bureau of Investigation. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Neozep tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand, tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Bukas na ulit para sa bisita ang bahay. Bukas na ulit para sa tropang tatambay. Ito na ang ating pinakahihintay. Magbukas ka pa ng San Miguel Beer. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara sa lubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Bukas na ulit ang mga pintuan. Bukas na ulit ang mga mall at simbahan. Nangangamoy bibingka at puto. Nandirito na talaga ang Pasko. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara sa lubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Ngayon at bukas, pagsasama natin na walang wakas. Basta't andyan ako, ikaw at kayo. Sa San Miguel Beer tayo mabubuo. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara sa lubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Drink responsibly. Ako po si Bibi Chain A. Sumayang. Ako po si Remigio Llamas, Before. Stacy Jacob. Rodel Noda po. Ako po si Mrs. Marido Santua. Maria Teresa Mustas. Ako po si Patrolman Marchville Contapay. Ako po si Antonio Borcan. Teacher po. Ay isang nurse sa DepEd. Ang tinurok po sa akin ay Sinovac. Johnson & Johnson. Sinovac po. Pfizer Moderna. AstraZeneca po. Sinovac. Marina, magpabakuna na. Sarong Pataratara, hale sa DOH-CHD Bicol. May the Christmas season bring hope, love, and joy to each and everyone and make way for a fresh and brighter new year ahead. It is Christmas every time you let God love others through you. Lagi nating ipagdiwang ang Pasko na may dalang liwanag at pagmamahal sa kapwa. Sa sakuyang namumuta ng mga Legaspeños, ini po ang sa indong Vice Alcalde, Bobby Cristobal, kaiba ang sakuyang pamilya nagpapaabot nin sarong maugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Nagluy pa rin ang Pasko. Namamasko, suot ang masko, nakasanitize na ang kamay. I-minimize ang usapan, maaliwalas ang pagdarausan ng handaan. Kahit tayo lang, tuloy ang saya makikita sa mga mata. Salamat sa pag-ibig.
Most recommended ng doctors ang Wilkins Distilled Water. We highly recommend joining Worth a Win sa Wilkins promo. May chance manalo ng 1 million pesos. Weekly prizes na 50,000 pesos at instant cash vouchers. Just buy 7-liter Wilkins Distilled Water to join. This is Marian. And Ding Dong Dan is saying, Kayo ay worth manalo at worth a Wilkins. Create a PayMaya account to join the promo. Promo runs from October 15 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1422 series of 2021. Worth the win sa Wilkins Distilled and PayMaya. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. Magki-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS? Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung gayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito, makakautang ka na sa mababang porsyento. May mga magagandang benepisyo pa silang binibigay, katulad ng Christmas gift, birthday gift, hospitalization benefit, employment assistance, educational assistance, calamity benefit at marami pang iba. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay sunod na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Dito na kayo sa PCSD Microfinance lumapit na talagang may puso at malasakit at tunay na pang-albayano. Bumisita alinman sa mga sumusunod na opisina. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Magtanong lang sa Arimbay Barangay Hall dahil malapit kami dito. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panam, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Medmi Manayaki Makulat, ayuda at sanitasyon, kultura, turismo at edukasyon. Lahat ng yan tututukan ngayon kay Manay Jackie. Talagang ahon, tutulungan kang magkatrabaho. Baka kay Albay tsak na aasenso. Kay Manay Jackie talagang panalo, di ka iiwanan hanggang dulo. Manay Jackie, hey! Ang tutulong sa inyo, maaasahan nyo. Manay Jackie, hey! Ang maglilingkod sa inyo, maaasahan nyo. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Pasko na maugma, an minamaot niya, ni Konsehal Mailing Acuña de. Harayo sa helang, igwang kaugmahan, maski na sa panahon kan pandemya. Paskong matuninong, an minamaot niya, ni Konsehal Mailing Acuña de. Jóvenes na maugma, bilog na pamilya, kaakihan asin mga magurang pa. Gabos kita magpangadji, na ang COVID padagos ng matapos. Maugmang Pasko nagahalik,
konsehal, mailing ako na Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ang kababaehan, iwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat po ni Congressman Fernando D. Cabredo na kami. Iniho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Tara na! Ano bang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Dapat handa kasi man ahutin. It's the day, let's stay inumin. Best Cafe is the day. Best Cafe, Best Cafe, Best Cafe, Best Cafe, Best Cafe, Best Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Yes! It's Christmas time! Tingog Ganbanwan. Pio Fernandez. Sige po, sa aga naman idiretso ta itong Consuelo. Iyan kon igwa kitang siguro 15 text na sa aga na bago kita mag sa aga naman so pa Consuelo. Yan tabi ha. Sige. Diretso mo na kita kan mga istorya. Nasa linya si Ans. Good morning Ans. Go ahead na. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, maugma, alagad, dapat na magpasiguro mo niyan ang mga legaspenyo sa pagbirisita naman kan mga tourist destinations. Hindi sa ito yung kapalibutan tangan na dahil na maglako pa ang pandemyang COVID-19. Ini ang pagirumdum ko niyan kan City Health Office sa pamayon ni Dr. Fulbert Diego kung saan pinaglalauman nindang talagang magluluwasan ko niyan lalo na mga kaakian partikular na dyan sa Sawangan Park dahilan sa panahon na kan Kapaskuhan. Alagad dapat na siguraduhon man gararay na nakakasunod sa magkakanigong health protocols. Pero kayan, maski na nga niyan, Public Safety Office o PSO Legazpi, aktibo man sa pagbantay kansiling ng mga lugar, lalo na ang mga pampubliko talagang bigubisita na lugar digdi sa tuyang kapalibutan tangani na mapasiguro na ang mga nagbabaylar makakaurang may gararinin dasin mapapanimbag sa magkakanigong penalidad may kinaraman sa pagmanihar kan pandemyang COVID-19. Si PSO Chief Rollis Gara nagpapasabot man sa publiko na dapat nasunodon man girarayan na tamang regulasyones na ligapautob ko niyan kan gobyerno lokal kan Legazpi hindi magpakampante na tamili na bakunahan na kontra sa COVID-19 dahil na masunod sa siring na mga bagay.
tabi sa Pio, ang informasyon pa sa Luwas with Boy, Ans Galero, DCGB. Salamat tabian sa mga dagdag na istorya hali dyan sa Kapitolyo Provincial. Diretso kan mga istorya, si Luwens nasa linya man, alas 10:16 nin pagkaaga. Luwens, good morning, go ahead. Salamat tabi Sir Pio, inako kan Department of Public Works and Highways o DPWH Region 5 na bagulbul ang kasimbagan kan mga manlain-lain na electric cooperative asin mga telco sa pag-relocate kan mga manlain-lain na mga nakatiwangwang na poste kaini sa mga pinahiwas na tinampo na delikado sa mga motorista. Ini ani panagunambitan sa liwat sa DCGB News ti DPWH Region 5 spokesperson Lucy Castañeda. Nagabos na mga nananutaran na mga posting ini anas isinurat na daw sa mga electric cooperative asin telcos company. Nakaskas naman sa natan kasimbagan kan mga ini antiga halat ninda para mag-koordinar asin matapos na ang siring na problema alagad sa iyang inako na sa kabikulan nagkapira lamang na bulan asin taon da itulos sa kakasimbag ning klaro ang mga concerned na kumpanya asin kooperatiba may kinaaraman digdi. Taro sa may laladawan poon digdi sa may Arimbay pasiring sa Barangay Rawis area asin digdi sa pinagkukonstruhir na road improvement project sa may Mariners Legazpi sigun kay Castañeda anas na ini nasuratan black and white communication letter ta dapat apik hotel ko kay ni Anmari Lucar dahil sa mga technical na rason na dapat gibuhon na sindaman sa naang nakakaisi alagad natapos na lamang daw sa mga durasyon kang proyekto bago gibuhon na implementar na lamang da ipanugad nin aksyon. Sigun kay Castañeda, magpapadako sila sa pagkoordinar, may kinarama digdi, asin da isinda nagkulang sa pagmonitor, asin pagkulikog sa mga opisina sa kaini. Alagad na sa kamot na talaga daw kan mga ini sigun sa iya ang pag-aksyon, lalo pang wara man sinda nin technical team na makakatrabaho, may kinaaraman sa siring na bagay. Roger to that. Yan tabi Sir Pio, ang mga dagdag na istorya, halis Regional Center Site. Ako po si Luwens Burse Barcena. Salamat man Luwens sa dagdag na istorya hali dyan sa Luwas. Ano po, sige di doro-diretso kita ka na programa tabi ha, may mga sabi ni Sir Nong na diyan sa Nong meet up kung pwede man da siya mag-intra. Sir Nong, overqualified ka tabi ano diyan tabi. Sir Nong maray na aga tabi sa imano. Sir Ato Lim, good morning. Good morning, Pio. Ang ibang senyor abo magpa-booster, takot sinda magadan. Ma'am po, nagpara sus ko. Ito, yung mga text ini kasubago, mga pakonsuelo dyan po ako sa paload ninyo. Sige po. Sa aga, bago kita magpakonsuelo sa aga, dapat may maresibi kitang text na 15. Yan, bago kita magpakonsuelo sa aga po. Tako na wara hindi kita pa konsilo sa aga. Sir Nonong na Cordova, maray na agatabi sa imo Sir Nonong. Si Extano. So, igwaning pangapuda nasin saro sa mga ipinagproponir ni Congressman Joey is for the government to support ining mga small and medium enterprises. Asin matauan ning subsidiya, buda ayuda so sa private sector employees with the anticipation kan pagbungkaras kan ekonomiya kaipuhan na masustiniran itong sa mga negosyantes in mga industries baga lalo sa mga medium scale industries businesses na yan baga paano tabi dyan kan pagkaigwaning so matindi bagang lockdown kadaklang ka nalugi so day pa masabutan kan kung sain makuanin panibagong kapital gabos mabaga tinamaan ining mga saradit na mga industriyas, negosyos, enterprises. Ang sabi ni Congressman Joey that needs to be given the appropriate na tabang hali sa gobyerno through itong suparang subsidy makapuon giraray sa pagbungkaras kan ekonomiya.
Sa inman madalaga ng mga ini sa kapwa private sector, sa international na komunidad, day maning kapabilidad ang mga saradit na mga industriyas, medium, small. So, gobyerno ang dapat na mag-ayuda. Ang sabi ni Congressman Joey, it is imperative enough na matawan niya ning ayuda, makabungkaras na in preparation sa bungkaras man kan ekonomiya. Kaipuhan makabalik iyan sa mga trabaho. Dagdagan ning subsidiya. So, seed money, kumbaga, for them na makabuelta giraray sa sirkulo nin ekonomiya. So yan po ang pinag-proponer as in pinag-aadalan na Congressman Joey with the aim na iyan po tabi ma-revive giraray makasabay sa mga medium and small industries. Iyon ang kaipo, ayan ang backbone so mga saradit-sadit, ano? Backbone kan ekonomiya, sabi ni Congressman Joey. Dapat iyan na matabangan kan gobyerno. Ano po? Walang maiiwan sa pagbungkaras giraray kan ekonomiya. Lalo na digdi sa segundo distrito kan Albay, sabi ni Congressman Joey. Pinag-iistudyaran na po yan. The government should give ining subsidy para sa mga small and medium industries na yan tabi, ha. Sa pangarang kan tropa, pwede na June. Pwede na ngaya yan, Papa P. Ako mo darataning mga yaong padigdi. Salamat kan sa ido paghinanyog. Asin namang Diyos ang magbantay. Tulos na masunod po. News Manager Mardela. Ako man po si Pio Fernandez. Kanbanwaan, Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. The first university in Bicol, ang University of Nueva Cáceres, ay tatanggap na ng enrollees sa December 15, 2021 para sa second semester ng school year 2021-2022. Registration is ongoing. Employable courses are offered in our 7 colleges: engineering and architecture, business and accountancy, education, arts and sciences, computer studies, nursing, and criminal justice education. For career advancement, pwede kang mag-enroll sa School of Law at School of Graduate Studies. Experience quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Register now and enroll soon. Namamasko, suot ang masko, nakasanitize na ang kamay. I-minimize ang usapan, maaliwalas ang pagdarausan ng handaan. Kahit tayo lang, tuloy ang saya, makikita sa mga mata. Salamat sa pag-iingat, ang lahat magpabakuna na. Oh, oh. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Bakunado man, bawal gumamit ng boroton. Mas malakas ang pananabik sa isa't isa, ngunit walang magpapaputok. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Bukod baka ito, sangkot pa man ngunyan. Tayo sa China Imperial, tunay na nagtataba. Serbisyong malala ang mga boses kan kababa. Ihan ko si Shine, Sunshine Imperial.
Serbisyong maaasaran, kasurog kang kabataan. Konsesyon, Sunshine Imperia, edukasyon at turismo. Pamilyang igwang trabaho, igwang maray na futuro. Kay Konsesyon, Sunshine Imperia, Araw-araw mo akong binibigyan ng pagkain habang patuloy ang pagpapa-breastfeed mo sa akin. Pero minsan, hindi mo alam kung ano pa ang ihahanda mo sa akin. Kaya pumupunta tayo sa health center para magpaturo ng paghanda ng complementary food na pwede mong gawin. Ang dami nilang itinuro sa atin. Ang healthy ng luto nyo, Nay! Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilo